sabi sa akin yung kaibigan ko, Ate Jack, parang si Ponpon to. Sinend niya sa akin picture. Di ako nagulat naman, di naman ako naniniwala kasi nakahiga na sa hospital yung yung batang nakita ko. Tinawag ko yung isang kapatid niya. Pinatignan ko. Sabi ko, si Ponpon ba yan? Di inano ko sa kapatid niya. Sabi ko, mama, si Ponpon yan. Tala lang ako ng spool ng kinaumagahan nun. May kasama akong kaibigan ko. Sabi ko, nakaano siya. May waiver po siyang pinapirmahan sa akin na dito sa school galing yun. May pupuntahan silang pag-aaral sa pagsusulat daw. Yun ang sabi sa akin, anak. Wala naman. Tapos sagot naman doon, wala naman kaming ganun. Ayun na. Sila na rin nagkakagulo. Sa bumalik na lang daw po kami kinabukasan. Ngayon, bago kami bumalik ng kinabukasan, may chinachat na po ako. Meron akong kaibigan dati na sa PUP rin nag-aaral. Tanong ko sa kanya kung paano ko hanapin yung anak ko, baka kilala mo naman, may mga grupong ganyan. May sinabi siya sa akin pangalan, yung chinat ko. Nagulat ako kasi taga-UP yung babae. Sumagot naman yung babae sa akin. Chinat ko siya. Sabi niya, alamin ko lang po kung nasaan. Kinabukasan uli, nag-post na po yung kapatid ko. Pinag-post ko na yung kapatid ko na yan si Ponpon, nawawala. Ganito, bakit ayaw nilang ilabas? Nagsabi kami na ipamimedya namin kayo. May nag-chat sa akin, si Ponpon na nga yun. Sabi niya, mama, burahin mo yung post mo. Burahin mo, pakiburuhan mo. Huwag na kayo mandlaman, diba? Nangako sila na papakita na nga si Paul. Bago naman ako pumunta ng school ulit. Sino sila? Sino yung nangako? Yun na may isa, taga-UP. Importante sa akin nun yung nakausap ko sila kung saan ko makukuha yung anak ko, gano'n. Pero bago ako bumalik uli ng school, lumakad na naman ako ulit, punta akong DSWD. Sinamahan po ako sa PUP. Marami kami. Siguro mga 5 silang taga-DSWD, tapos yung kasama ko mga anak ko. 4 kami. Tapos ayun na, doon na kami sa PUP. Kausap ko yung anak ko. Sabi niya may ipupunta dyan, may susundo sa gate. Doon ako nagugulat. Bakit hindi ka basta-basta pwede pumasok? Tapos may nakikita na akong lumalapit. Kasalamin siyang lalaki. Sa sunod-sunod na sila, siguro mga 3. 3 lalaki yun. Ayun lumapit sa akin. Sabi una, isa lang muna papasok. Kinausap siya rin ng DSWD. Hindi naman po pwedeng siya lang. Sumama rin DSWD. Hanggang sa kailangan lahat kami, yung anak ko. Kami lahat sumama. Parang alam mo ba yung ng PUP? Akala ko diretso, ito yung loob ng PUP. Iba naman ang punta namin dito sa gilid. Tsaka puro siya puno. Medyo malayo talaga sa may gate. Nagulat ako, may bahay doon, may building siya. Tapos nakalagay doon, Gabriela Hall. Nung nakita ko na yung anak ko sa isang room, higa at nakaupo sa sahig. Pero may mga higaan sila doon. Maraming bag. Naawa ko doon sa anak ko sa itsura niya kasi gas-gas nga po yun dito sa kamay niya. Tapos may benda rito sa paa. Sabi ko, ano nangyari sa'yo? Bakit ganun? Bakit sumasama ka sa ganun? Alam mo yung gusto ko siyang kausapin na na solo. Hindi ko siya talaga nakausap ng solo ron. Kasi isa-isa na pong nakabilog na sila sa amin eh. Baga sa nag-usap kami, ito yung anak ko, ako to, tapos may mga tao rin dyan. Basta yung mga panahon na yun, ang inaano ko yung anak ko, tapos iba yung pakiramdam ko, nakakaramdam ako ng yung mga tingin-tingin nila, pati yung anak ko titingin doon, pag may sinabi ako titingin muna siya roon. Doon ako masakit yun sa isang nanay, hindi ka pakikinggan. Imbis na sa akin siya nakatingin, hindi sa iba nakatingin eh. May sasabihin ako sa kanya, titingin muna sa iba. Tapos nung kinukulit ko siya na umuwi ka na muna. Susunod na lang daw siya, susunod. Nangungulit talaga ako sa kanya. Talagang hindi namin siya makumbinsing umuwi. Hanggang sa kinausap ni DSWD rin yung mga kasamahan. Alam mo yung parang kami pa yung nakiusap, anak ko yun. Na makaawa kami na
pagbigyan kami. Doon sa yun na sabi ko, sige, babalik rin niya. No? Ganun-ganun, para lang sumama sa amin kaga. Yun na, pagkasunduan na, parang nag-meeting muna sila bago sila pumayag sa amin. Pumayag sila na iuwi namin. Tapos nagsabi rin sila na ihahatid nila. Kaya bali, 3 sasakyan kami nung. Ako naman ginawa ko, tumawag ako rito sa bahay. Sabi ko maghanda, pati yung mga classmate niya dati, papuntahin dito sa bahay para makita niya kagad yung mga kaibigan niya. Nung paano na kami, dumating yung nakita kong dumating yung presidente ng PUP, si Di Guzman. Siya pa yung ng isang sasakyan para sa amin. Napansin ko doon sa anak ko, parang ilag siya kasi bigla siyang tumabi. Kinausap kami nung presidente. Siya, bigla siyang lumayo, tumabi siya. Sa, ayun lang, namin, sige, pahinga na niyo, pahinga ka, uwi na kayo. Yun lang. Sa nakarating na po kami rito, lahat po ng kaibigan niya nakapasok. Kasi kasama niya yung naghatid sa amin, nakapasok sila rito. Siguro mga 5 o 6. Ang alam ko nga dun talaga, kasama si Chan Chan na naghatid dito. Si Christian Sabado nga. Hindi pa kami masyadong nakakapag-usap ni Chan Chan, pero nung unang nakausap ko si Chan Chan, ang sabi niya, opo. Tinanong ko siya kasi sa picture, siya yung nakakasama ni Ponpon. Andito sila, alam mo yung hindi sila magkahiwa-hiwalay. Hanggang sa Yogi, okay na siya, umalis na yung mga bisita kasama niya. Inabukasan, iyakag ko siyang magpatingin kasi inuubo na siya. Ang naano ko, lalabas kami, parang alam mo yung takot na takot. Nag-ano pa siya, naka-hoodie. Nung lumabas, ayaw niya sumakay sa iba. Sabi ko, tricycle naman tayo sasakay kay Papa. Sabi ko gano'n. Ayun, pumayag siya. Tapos sa doktor, siyempre tatanungin, anong nangyari dito kay gano'n. Ang bili niya sa akin, ko ikikwento ko ano nangyari. Basta patignan ko lang daw yung ubo niya. Kaya yun. Pa-doktor ko na siya. Umuwi na kami. Sa kinabukasan na naman po, may bumisita. Siguro marami silang bumisita, mga 5. Lumabas ako, nagalit ako. Sabi ko, hindi ko na, umalis kayo rito, hindi namin kayo kailangan dito. Naggulat ako, nalakas pa ng loob nila pumunta rito. Tapos, kinabukasan, dito kami nanunood. Andyan yung tatay niya, tsaka yung bayaw ko, tito niya. Siya nasa gitna. Nagpaplano nga ako pumunta ng naligo ako ng maaga. Sa labas ko ng CR, napansin ko, wala na yung anak ko sa gitna nung 2 magkapatid. Sabi ko gano'n, asan si Pompon? Andyan lang, umakyat. Yung alam nila, umakyat. Pag akyat ko sa taas, wala ron sa taas. Lahat ng kwarto dyan, tinignan ko, wala siya ron sa taas. Pumunta kami sa kabila, wala rin. Tinignan namin yung drawer niya, andun ang cellphone. Nabol rin ang asawa ko sa sakayan ng jeep, nag-iglibot-libot siya. Wala, hindi rin nakita. Yun na, tapos nung nag-check na ako ng mga isa-isa na kaming binablock. Yung mga ako, yung mga kapatid niya, kablock na kami lahat. Ayun na, siguro mga 1 buwan, nagbukas na siya ng niya. Lumabas na, sabi ng mga kapatid, Mama, nag-aano na si Ponpo, naka-online siya. Pero nakita na namin yung niya, yung profile niya. Nakalagay na, serve the people. Yun na siya. Ay, ibig sabihin nito ng batang to. Chinachat ko siya, pero hindi sumasagot. Hanggang sa yun, doon na lang sa classmate niya kami nakaka-contact sa kanya. Hanggang sa isang araw. Ako na yung nagmakaawa sa chat. 2016 din yun. Yung sabi ko, sige, okay. Payag na kami. Basta sa ginagawa niya, gusto niya magsilbi raw dyan sa mga tao, sa masa. Payag na ako kapag sa uwi ka rito sa bahay. Ayun na. Papunta kami pinayagan niya kami pumunta ng school. Pumunta kami ng lolo niya. Doon sa pagpunta namin doon, kasama ko yung lagi kong nakaka-chat
na classmate niya. May tinuro lang siya sa akin yung babae doon ka lumapit. Sa nilapitan namin yun. Ang tandang-tanda ko yung babaeng yun ay si Karen May Diaz. Yun, dinala kami sa building na naman. Maya-maya, lumabas na si Ponpon. Nung nakita niya kami, tuwang-tuwa siya, tapos yumakap. Yung yakap niya, sobrang higpit, tapos nagkaiyakan din kami doon. Ang ano ko lang, bakit siya umiiyak? Yung pala, siya na pala yung nag-oorganisa doon. Wala akong kamalay-malay kung ano yung mga nangyayari doon. Sabi ko, ganito pala yung ginagawa ng anak ko, tumutulong. Yun ang alam ko, yun ang pagkakaalam ko sa ano, parang naging proud ka. Pero iba na pala yun. Maghapon din kami sa sa school. Kumain kami tatlo ng lolo niya, nagpicture. Yun na nga yung huling picture namin. 2016 rin po. Gan sa, eto na, minsan na lang siyang umuwi nun dito. Minsan uuwi ng madaling araw, kukuha ng damit. Tapos yun na, minsan nga umuwi, tapos hanggang sa piyesta ng patay. Kinontak ko siya, sabi ko, pupunta tayo ng sementeryo. May kakambal po siya, patay na po yung kakambal niya. Sabi ko, nahanap ka ng kakambal mo, sumama ka. Dumating naman siya. Hanggang sa magpapasko na naman, mga siguro po yun. Ilang araw na lang talaga bago magpasko yun, mga 23, mga ganong petsa. Pinauwi ko siya, umuwi siya kasi nagsabi ako sa kanya, andito yung mga tita mo kasi hinahanap ka ako. Parang may reunion dito noon. Sabi ko, para makapamasko ka rin. Narinig niya yun, ang bilis. Maya-maya, andito na. Nakausap niya na lahat. Gabi na naman, umalis na naman siya. Yun na po yung huli niya rito sa bahay. Yung araw na yun. Nung magpapasko, chinat ko siya, umuwi ka rito, ang Pasko na, ano ba? Hindi ko rito magpapasko. Mama, may ginagawa kami, may gagawin kami, ganun. Hanggang sa New Year, hindi na tapos hindi ko na siya, hindi na siya makachat, hindi siya nag-online. Sabi ko nga, bakit kaya, natiis niya rin kami. Parang binaliwala na lang niya yung pamilya na niya ng ganun-ganun lang. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya mas importante sa amin. Bigla niyang nagawa yun sa amin dito. Mga na po yun, magse-September na nga ata yun eh. May nag-chat sa akin, magkita kami. Ayun na nga, si City. Si Sharon yung kinukulit ko lagi. Bali, 3 rin sila magkakasama nun na babae. May inabot siya sa akin sulat. Sulat nga raw ni Pon. Kasi yung sulat niyang yun, kakaiba yung sulat niya eh. Yung malalalim na yung Tagalog. Iba na yung mga sinasabi niya ron. Kaya bawat sentence doon, tinatanong ko kay City kung anong ibig sabihin nito, mga ganun. Masakit po kasi doon pa lang naiyak na rin po ako dun sa unang sulat niya yun. Sabi ko parang pakiramdam ko, ganun na. Ayun na nga yung pinasok niyang kasi yun na nga raw yung pinili niya, buhay niya. May intindihan ko rin daw siya. Sabi niya, susunod papaliwanag ko sa'yo. Hanggang sa nagbili rin ako kay City na pakisabi sa kanya na hindi niya kakalimutan sumulat. Lagi siyang susulat kahit nasan siya. Susulat siya ako. Para alam lang namin kung ano nangyayari sa kanya. Kasi yun na nga, wala na rin. Hindi ko na rin siya nakakausap. At siguro dumating uli ang sulat, 2018 na. Ayun na, pinapaliwanag niya sa akin yung sinabi niya, NPA na raw siya. Para raw sa amin yung ginagawa niya. Kasi lagi nga raw tumataas yung mga bilihin, mahirap yung buhay. Paano naging para sa amin yung ginagawa niya? Wala naman nangyayari. Ang nangyayari, pinahihirapan niya lang kami kasi wala siya rito. Hindi po kasi siguro basta-basta marirecruit yung batang yan. Talagang na-recruit lang talaga siya, talagang iningganyo siya. Dahil nakalagay dun sa diary niya, yung lahat ng nangyayari yun siguro yung diary yun, simula ng 4th year high school siya. Nakasulat lahat doon. Tapos hanggang sa nag-enroll siya sa PUP, tapos kung paano niya nakilala ang anak bayan, tsaka yung pagkukulangan ng teacher, bakit nakakapasok sa room, yung mga ganyan at kung ano-anong ginagawa ng mga leader na yan, nagre-recruit lang pala sa kung saan-saan. Di na nakapasok.
Kung ano-ano na lang ginagawa ng anak ko, samantalang dati napaka-ano po niya mag-aral. Pag uwi rito, aral. Puro aral po yan. Yung pangarap mo sa kanya nung bata siya, hindi yun nangyari ngayon. Anong nararamdaman mo? Siyempre po, para sa isang magulang, nangarap ka para sa sa anak mo na maging maayos ang buhay niya. Maging masaya siya. Alam mo yung sana nakikita ko siya na habang nag-aaral kung ano yung pinagdadaanan niya. Nawala yung mga yun. Kami, simple lang naman kaming pamilya. Gusto lang namin nakakapag-aral, nakakapasok sila araw-araw. Okay na po sa amin yun. Kasi yung mga kapatid niya nakatapos na rin yung iba. Kung tutuusin, silang 3 babae na lang. At dapat siya nga ngayon nasa 3rd year college siya. Naiinggit ako sa mga kaibigan niya kasi araw-araw ko nakikita, pati yung mga magulang niya dahil kaibigan ko rin. Pag nakikita ko na yung mga kaibigan niya, akala ko nandiyan na rin si Ponpon, kaso wala. Doon mo yung mararamdaman yung pangungulila mo sa kanya. Sana magkakasama kami nila. Sana malapit na rin siyang natapos mag-aral. Umuwi ka na sana, anak. Mahal na mahal ka na.